this is Karen and welcome back to my channel. So, ayun, after 1 month may new video na ako since hindi ako nakakapag-vlog this past few weeks kasi super busy ko sa work kasi ang schedule namin is, for example, may 2 weeks in a month. Yung 2 Saturdays noon is off ko. And then yung may 2 Saturdays naman na may pasok ako. So, 5 days or 6 days ako may pasok. Ganun siya since, nasa real estate or, nasa BRIA nga ako. Ayun, so update pala since 1 month ako nawala, nagpagupit ako. Actually, hanggang dito to, pero ang bilis sumaba. Tapos, ayan, na siya. May pa-curve. Hindi ko alam, na. Since ang pangit naman kasi talaga ng buhok ko ngayon, unlike before na ang shiny, tapos straight. Ngayon kasi, hindi na. Kasi mahaba yung buhok ko, lagi ko siyang pina-ponytail, iniipit. Kasi, ang hassle, pag may mahabang buhok, tapos ang dami mong workloads, ganyan siya. Ayun, so, insert ko yung video nung nagpagupit ako. Going back to short hair. Ayan. New year, new haircut. Ayan siya. Ayun, maayos yung buko nung bagong gupit ako, pero ngayon, hindi na. And then, ayun, sorry kung wala akong vlog na this past few days since busy ako, pero na-miss ko kayo. Ewan ko lang kung na-miss niyo ako, pero okay lang kung hindi. Ayun, by the way guys, naka-receive ako ng package galing sa SKIN1004 Philippines. And then, SKIN1004 Korea. Since ito, ang package na to is galing pa talagang Korea guys ha. So, ganito siya. Wait lang. Baka makita yung address ko eh. Ayan, nakalagay siya sa ganito. Ayan. Okay lang na mapakita niyo yung Korea. Ano yung Korea? Ayan na, may Korea. Ayan. So, ganito talaga siyang Korea. Ilang days ba siya bago dumating sa akin? Parang 7 days? Or 1 week din. Lagpas 1 week din. Kasi, madami ka parang, ang dami pa po ng immigration ng Korea, immigration ng Philippines, ganyan-ganyan. So, ayun, okay lang. Since andito naman na siya, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga pinadala nila sa akin. So, actually, isa lang yung ine-expect ko na ipadala nila. Pero naka-receive ako ng iba pa. So, dapat ito lang. Tadan! Secret muna. Pero, naka-receive ako ng maraming freebies. Ayan, so 3. So, unahin natin is itong ampoule foam. Ayan, so hindi ko pa nata-try lahat since ngayon kasi ang pangit ng mukha ko since yung combination ng skin ko is combination of sensitive and oily, kaya ganyan. Lalo na may PCOS ako, ganyan. Kaya, ayan, marami akong pimples today. And by the way, tomorrow, Saturday, January 30, may check-up ako sa OB ko since hindi ko na alam kung ano kalagay na ovary ko. So, ayun ay last check-up ko pa kasi sa doctor ko is noong 2019 pa, bago kami umalis ni Ate April pa Thailand and pa Qatar. So, ito na nga. Pahinto-hinto. Ang dami ko. Ang dal-dal ko. So, una nga, ito yung ampoule foam. So, ano siya? Daily care cleanser for calming and pH balancing. And then, second is itong toning toner. Hindi ko alam kung nagpo-focus, pero ganyan yung itsura niya. Para siyang may mga mountains. Ganyan. And then, lastly, dun sa magkakasize is itong light cleansing oil. Siguro ito yung parang, serum, tama ba? So, bali yung cleanser, and then toner, and then itong, serum. Ayun. Siguro, feeling ko yun ang pagkakasunod-sunod kasi pag may pinapanood akong skincare vlog, ayun naman yung nangyayari. Pero marami lang sila nalalagay sa face nila. Unlike me, wala akong nalalagay sa mukha ko. Kaya siguro ganyan, yung balat ko. And then, yung pinakamalaki dun sa 3 is itong Special Care Sheet Mask. Ang cute lang ng packaging nung product kasi, alam mo parang calming lang. So, kaya siguro nila naglagay ng ganito. Feeling ko yung mga bundok na to is sa Spain. Hindi ko sure kung sa Spain kasi nanonood ako nung, ano ba yun? Money Heist ba?
Money Heist ba? Basta may pinanood akong movie. Iko-correct ko yan. Hahanapin ko siya kung ano yung pinanood ko. Basta dun siya. Ay, alam ko na. Yung Lockdown. Yun. Lockdown yung title. Okay, nakita ko sa may mga ganito. So, naalala ko siya. Ayan. So, yung Lockdown na yun sa Netflix. Panoorin nyo. Charing. And then, last is ito. Akala ko ano siya. Parang yung CD disc. Alam niyo yun? Yung lagyanan. Pero pag open ko, may laman siya. Noong una, akala ko para siyang instructions kung paano gamitin yung mga pinadala niya. Pero hindi. So, ganito siya. Tapos, ito siya sa loob. Ganyan. So, ito ay galing naman from Common Loves. Under din naman siya ng SKIN1004. Pero feeling ko yung manufacturer nila is Common Loves. So, may nakalagay dito na Common Loves is a vitamin skincare brand that believes true beauty originates from healthiness and provides multi-angular solutions with vitamins to maintain elastic and healthy skin. So, madami pa siya. Pero, ayan. Hindi ko alam kung mag-focus para mabasa nyo if ever. Diba? Hindi ko alam kung saan andun yung cam. Ganun siya. So, may color blue, green, orange, tapos dalawang dark brown. So, ganito yung color. So, itong green is parang ano lang tong mga to, parang sample, ganun. So, itong green is Vitamin E Calming Ampule. This is for for calming of sensitive skin. Ayun. So, feeling ko perfect to sa akin since I have sensitive skin nga sa face. Ayan. Try gamitin natin to soon. And then, itong orange naman is Vitamin C Brightening Gel Cream. This is for anti-wrinkling and whitening. Ayun siya. Sorry, November po. Since kakatapos nila mag-dinner. And then, ito namang isang brand is yung Dual Vita Purifying Cleanser. This is for removal of fine dust and vitamin nourishment. And this is for vitamin nourishment. Iba lang yung basa. Yan. Tapos, itong blue, this is for vitamin B5 moisture ampoule. This is for intense moisturizing. So, feeling ko need ko din to since intense yung pumumukha. And then last is yung brown, yung Triple Vita Balancing Toner. So, ito naman is smoothen skin texture with rich nutrition and moisturizing. Di ko alam kung nag-focus habang pinapakita ko sa inyo, pero ayan yan. Try ko pa din insert yung picture if ever. Pero, ayun. Tapos, ito lang. Ito dapat yung ina-expect ko lang na dadating sa akin, pero may iba pa ngang dumating na items. So, ito ay yung Mommy Pack. This is for anti-wrinkling and lifting pack. So, na-try ko na siya once the day after niya dumating, pero hindi na ulit kasi busy nga talaga ako sa work kasi pagkadating ko, bihes, ligo, bihes, kain, tulog. Since grabe. And then, so ito nga, yung Mommy Pack. So, ito yung likod niya. So, ito yung instructions in Korean. Tapos, ito yung English translation niya. Hindi ko alam kung nakikita niya or nagfo-focus, pero, ayan siya. So, bale, ano siya, may how to use, tapos ano yung benefits ng Mommy Pack Activator or yung ingredient, pati yung Mommy Pack powder. So, ito yung sa Mommy Pack Activator. So, ito sa box na to, nakalagay yung brush, tsaka yung activator. Yung activator is yung liquid na ihahalo natin dun sa powder. So, ganito yung itsura ng brush nila. Wait lang, labas ko. Ayan, ganyan. So, clear lang to, tapos black. Ayan, maganda. Malambot siya, mabilis. Maganda siya ganon, kasi nasa spread niya kaagad. Tapos, ang laman nito, ng box pala nito, as 8 pieces ng activator and then 8 pieces ng powder.
So, ang lungkot ng mata ko, no? Kasi antok na ka, girl. Tapos, ito siya. Ganito yung itsura niya. So, ang cute lang kasi ng packaging kasi black and red. So, alam niyo naman, favorite ko ang black tsaka red. Tsaka ang cute kasi red. Ganyan. So, ito siya, yung Mommy Pack Activator. So, sabi ko nga, nagamit ko na siya once. So, 7 pieces na lang to. Yan, ganyan siya. Sa harap, ganyan. Tapos, sa likod, yung ganun din, Synergy Effect with Mommy Pack contains 94% natural ingredients, anti-wrinkle, and lifting pack. So, ayan, may nakalagay na made in Korea. Ayan yung likod. Di ko alam kung nagfo-focus, guys, ah. Focus ba? Ayan, basta ayaw niya mag-focus. Ayaw makisama ng phone ko today. So, ayun. Try ko lang siya before. So, siguro next try ko, papatry ko din kay Apple. And then kay Cherry. Pumangkin kong dalawa. And then, ito naman yung Mommy Pack Powder. So, ganito siya nakalagay. Ang cute lang din ng lagyanan. Tapos, yung likod niya is pag ganito. Ayan. Hindi ko alam kung rinig nyo. Ayan. Marami talagang laman yung powder. Kaya nung nilagay ko to, sobra-sobra. Kaya parang dinoble-doble ko na lang yung paglagay sa mukha ko. Ayun siya. Ayan. Wala na. Ang cute, diba? So, red, black, white. So, feeling ang cute lang kasi yun ngayon dumating sa akin. Favorite color. Ganyan, black, red. Ulit-ulit ako. Favorite ko kasi talaga siya. So, ayun guys. Papakita ko ulit siya sa inyo sa mga soon vlogs ko. Sa mga susunod ko pang vlogs. Kung ginagamit ko ba talaga siya or hindi. Para alam nyo din na this is not just a display. Hindi sponsored to, ah. Wala pa akong sponsor. Di pa monetize yung channel ko. Ganyan siya. Tapos, yun nga, ina-expect ko isang pack lang, pero naka-receive ako ng 9 freebies. Wait lang. Ayan, so 9 freebies. Ayun, so, ayan. Nilabas ko na lang yung brush para hindi siya parang ma-flat doon sa loob. So, ayun guys. Papakita ko sa inyo. Actually, pagkadating niya, in-unbox ko siya. Gumawa ako ng video. Actually, si Apple yung parang lagay kung saang pwesto, ilagay yung cam, and then ako lang yung parang, yung hands ko lang yung inandun sa unboxing. So, insert ko yung video dito nung pag-unbox ko, and then in-upload ko din pala siya sa IG ko. So, ayun, watch the video! Lang guys, 'di ba parang ang haba. Parang more than 1 minute din yung pag-unbox ko, pero okay naman. Ang ganda naman nung kinalabasan. So I hope that you enjoyed my today's vlog, since ngayon lang ako ulit nakapag-upload after 1 month. And then may vlog din ako sa na next nito, which is the may random weekend vlog. So, i-vlog ko siya tomorrow. Friday ngayon, January 29. So, i-vlog ko yung, 30 ko, tsaka 31. So, ayan. See you in my next vlog. Thank you for watching.